Nanonood ako ng TV pero walang magandang palabas. So, ayun, nanonood ako ng YouTube video. And then, na-notice ko mga loves na yung Dalgona coffee. Sobrang uso na ngayon. So, napanood ko si Real Asian Beauty and gumawa siya ng Dalgona coffee. So, ipo-follow natin yung ginawa niya. So, 1 to 1 yung measurement. So, meron naman tayong mga ingredients. Kasi walang magawa eh. Bored. So, gagawa tayo. Meron tayong sugar. Sana ba yung sugar ko? At meron tayong kape dito. Itong Nescafe. Sugar. Tatry natin. Na-curious din kasi ako kung bakit sobrang popular niya. So, uulitin ko yung mga ingredients. Sobrang simple lang. Sugar, kape, tubig, at kailangan natin later on ng semi-skimmed milk. So, 1 to 1 to 1. So, ang gagamitin ko is 1 tablespoon of sugar. Yan. Curious ako kung ano ito. So, itatry ko. Yan. And 1 tablespoon of water. Yan. And mano-mano lang. Ito, meron akong whisk dito. Good exercise din to para sa ating arms. Ita-time ko kung how long na magiging smooth tong ating pag-whisk. It looks like na sobrang pait niya. Lalagyan ko siya ng kaunting sugar at magdadagdag ako kasi ayaw ko naman na masyadong mapait pero ayaw ko din na masyadong matamis. So, magdadagdag ako ng sugar. Half a teaspoon. Yan. Lo, nagiging creamy na siya. Wow! Ano yan? Ito yung walang magawa sa bahay. Kaya, ayun. Para sa inyo. I think okay na to. What do you think? Okay na naman siguro. Konti nga lang. More whisk. I think it okay na siya. What do you think? Yeah, I think okay na talaga yan. So, ito yung time natin. Yan. Ito na. The moment of truth. Yan. So, nakita ko, nilagay niya sa baso at lumutang yung itong, ano. Lumutang nga! O naman. Kuha ko ng teaspoon. O naman. Magdadagdag ako ng kaunting milk. Ano ba yung pinaggagawa ko?
finished product natin, maglalagay tayo ng icing sugar. I-sprinkle natin. Yan. Para mas maganda tingnan. So, ito na yung finished product. Wow! Ang dali lang pala gawin. Ang dali lang pala gawin niya. So, ito na yung Dalgona coffee natin. Yan. Kuha tayo ng straw. Meron akong straw dito. Ito, alam nyo ba kung saan to galing? Sa McDonald's pa yan. Hindi pala McDonald's, KFC. Pag nagki-KFC kami, mahilig ako sa milky shake ba yun yung tawag nila? And nagbibigay sila ng straw na ganito. Ang sinisave ko. Yes, ganun po ako. Nagsisave ako ng mga ganito. Inuuwi ko. So, try natin. Ang sarap niya mga palangga. Kaso, nakalimutan kong mag-picture. Never mind. Wow, ang sarap. Addict na ako dito, ha? Wow, ang sarap. Mahilig ako sa kape. Pero hindi ako mahilig sa malalamig na kape. Pero ito masarap, ha? Gawa tayo ulit. Gagawa talaga ako ulit. Kasi masarap. Pero this time, itong second time natin, ang plano ko, maglagay tayo ng cream dito sa ilalim, coffee. Then, tapos lagyan natin ng milk. Then, lalagyan natin ng cream sa ibabaw din. Try natin kung mag-work ba siya, pero but, we'll try. Feeling ko, mapi-filled siya, pero we'll try. So, ito, gawa tayo ulit. So, ngayon, dahil maglalagay tayo ng cream sa bottom and top, yung ano natin 2:2 to 2. So try natin. Hindi ko na siya hinugasan. Yan. And water. And magdadagdag lang ako ng sugar. A teaspoon. There. So, i-whip natin. Mano-mano tayo ulit. Pwede kayang gumamit ng milk instead of water yung gagamitin natin. Yan. Matakaw kasi. Gusto pang gumawa ng pangalawa. After nito, yung kamay ko, mangangawi talaga. Mananakit. Lagyan na natin sa bottom. What do you think? Mag-work kaya? I think kailangan natin siyang ipa-chill, no? Dapat kailangan natin ilagay siya sa fridge mga ilang minuto lang para ma-chill yung cream. Kasi I'm pretty sure kung ilalagay na natin ngayon yung milk at ganito yung cream natin, I think hindi siya mag-work. So, ilalagay muna natin siya sa fridge. Mga 2 minutes lang. Then, tsaka natin ilalagay yung milk.
Right, ilalagay natin to sa fridge. Pero kasi nagmamadali tayo, ilalagay natin to sa freezer for 3 minutes. Yan, babalikan natin. Yan, 3 minutes. Kasi feeling ko talaga, pag binuhos ko na yung milk right now, hindi talaga siya mag-work. But saying that, never pa natin na-try. Pero I'm just being cautious. Well, we'll see kung ano yung mangyayari. While naghihintay tayo, isi-search natin kung saan yung origin sa Dalgona coffee. The drink itself has origins from India, Pakistan, and Macau, where it also known as a whipped coffee or beaten coffee, and give it the nickname Dalgona for its resemblance for the traditional Korean sponge candy of the same name. Ah, I see. Sa wakas, time's up. Titingnan natin. Let's see. Let's see kung mag-work tong plano natin. I hope mag-work siya. The moment of truth. Oo. Nasira naman, ay. Ay, lumutang na yung milk. Lumutang na talaga siya. Lumutang yung iba mga loves. Pero dito, okay naman. Mas okay pag yung, yung cream, pina-chill talaga natin. Kasi nag-work naman siya, pero lumutang talaga ito. So, hindi siya nag-work. Dapat talaga chill yung cream natin. See, lumutang na siya. Sayang! Hindi nag-work. Yung natirang cream, i-chill ko siya, ilalagay ko siya sa freezer. We'll try this again. Hindi ako susuko. Pero this time, we will leave the cream for quite a while. Kasi 3 minutes is not enough. Mga an hour siguro. Or 30 minutes. Let's see. I will keep checking this. So, ito na. For the second time. Oh, jeez. Yan. So, babalikan ko kayo later. But at the moment, i-enjoy ko muna tong coffee ko. Akala ko talaga ito, hindi ko siya magugustuhan. Pero ang sarap. Gumawa na kayo sa bahay. Nagwi-whip ako ng cream para mamaya. Ewan ko ba kung bakit ko pinahihirapan yung sarili ko. Kasi, first attempt naman, nag-work siya, naging successful. Pero ngayon, pinahihirapan ko kasi I have this idea na maglalagay tayo ng coffee or cream sa bottom. Pero obviously, yung ginawa natin for the second time, hindi siya nag-work. So, I hope talaga mag-work siya. So, ito na siya mga palangga. I hope talaga mag-work siya. Hello, nag-work. Nag-work siya mga loves. Right. Lalagyan na natin siya ng coffee. Stainless, it's just you and I. Exploring hidden
Hey! Nag-work siya. Then, bubudbudan natin siya ng icing sugar. And then, lalagyan natin ang orchids on top. Pang dekorasyon. Dinamay pa talaga yung orchids ko. Yan. So, ito na yung version ng ating Dalgona. Wow, na-proud ako sa sarili ko. Diba? Ang ganda tingnan. Merong coffee dito. And sa top. Wey! Magpipicture muna ako ha. Bago ko to inumin. Kailangan na natin itong inumin kasi lalabas pa tayo. Magdidilig tayo ng mga strawberry. Kukunin na natin to. Tara na, lalabas na tayo. Ano lang, ang napansin ko dito, pag nilagyan mo ng coffee sa bottom and top, I find it too creamy. Pero depende na yun sa inyo kung maglalagay kayo ng cream sa bottom. Kailangan nyo lang siyang i-fridge or i-freezer for half an hour. Pwede na siguro half an hour kasi yung ito parang 45 minutes siguro tong freezer ko. Pero kung hilig kayo sa sa creamy na cold coffee, ito yung gawin nyo. Pero kung hindi kayo mahilig sa masyadong creamy, pwede naman kayong maglagay ng cream sa bottom. Pero, reduce the amount lang. Kasi sa akin, parang ganito yung amount dito. Ata yun. Yan, dito. Plus, the cream pa on the top. So, it's too much, diba? Tulad ngayon, sobrang creamy niya. And, hindi ko siya bet. Bet ko siya. Pero, itong natira na cream, parang wag na, it's too much. So, anyway, magdidilig na ako mga palangga ha, kasi yung oras dito, 5:30 na. So, I hope magustuhan nyo tong ating creation ng ating Dalgona coffee.